Ada. Yo, what's up mga kagagamrak? Ulit ko lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider-Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Ayun mga kamba, nagbabalik tayo ulit sa ating YouTube channel. May palaban tayo yung mga Tagalog natin. So yung sitwasyon ng gagamba, pahirapan pa rin ng supply, mataas pa rin ang presyo dahil mataas ang kuha natin doon sa bukid. So tayo ay rekta talaga tayo sa hunter, hindi tayo yung rekta na sinasabi dumadaan pa ng hindi tayo talagang sa hunter talaga tayo nakarekta. May sarili akong mga hunter yan. So yung presyo ng gagamba nila ganon din sa kuha nila sa hunter sa hindi tinapatan ko na para yung mga tao ko hindi na masulot ng ahente doon na umiikot. Kasi pagka sasabay ako sa presyo ng ahente doon na umiikot, doon na nila ibibigay. Tataasan lang ng maliit, doon na ibibigay. Pero ngayon, sinabay ko na doon sa presyo ng ahente. Pagkuha ng mga tagaway nila, pinarehas ko na sa presyo. Yun, sinipag sila. Kahit pa paano, kahit gaano kahirap ang gagamba, meron pa rin tayong darating. Ikalawang araw, tatlong araw, ganyan. So, susuplayan pa rin natin yung sarili nating mga pauso kasi may mga pauso tayo na hindi maiwasan. Dyan din na nabubuhay yung mga manininda natin. Yan. Kaya kailan na hindi sila maputulan para kumita rin sila. Yan. So bago kayo manood ng ating palaban mga kagamba, ay shout out muna tayo. Yan, shout out kay kaya Merlin Perez. Yan, shout out sa iyo Merlin Perez. Kay Ibok Official. Yan, shout out sa iyo Ibok Official, taga Bulacan yan. Si Gisan Adlawan. Shout out sa iyo Gisan Adlawan. Si Gagambal TV. Yan, Kasakmal TV, si Rans Airi, Victor Leonsem, yan, si Liam Kalara. Shout out din sa'yo Michael Gio Arsigal, si Arlan Urbano ng Taiwan, yan, nanonood yan. Si Dilby TV, shout out sa'yo. Kay Kevin Austria, shoutout sa iyo. Kay Tukwa Channel, kay Rancy TV, yan. Si Bita Keeper, yan, shoutout sa iyo. Ayun, yung gusto magpa-shoutout mga kagamba, comment lang kayo dyan sa ating comment section. Yan. So panoorin natin tong laban na to. Labanin natin ngayon yan. Angas yan yung isa natin. Yan. Tingnan
na natin, paglamanin na natin. Oh, patay ang itim. Dalawang laglagong itim. Wala, nalupay-pay ng itim. Lupay-pay ng itim. Balik na naman kagad. Luwag ng itim. Nakagat din yata itong brown. Nako. Hindi na pati brown yata. Oh, sapot na lang binibili. Oh. Wala, talong itim. So ayan, napanood nyo. Sana ay nagustuhan nyo pa rin yung mga palaban natin. Alright. Yun mga Kabosrog TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan, pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!